Wala na daw siya sa sakit eh. Basta't bigyan mo lang siya ng ano ha, yung sinabi ko sa inyo, painumin mo lang siya ng konting gamot. Kaya hindi natin pwede siyang kausapin kasi baka matitinding init kasi pag siyang ginamit ko eh. Iiyak talaga yan, magwawala yung anak mo kaya ginamit lang kita instrumento. Pero nagulat ka, umiinit yung stick sa paa mo, pero yung init ng stick pumupunta doon sa dalawang mong kamay. Ilang kilabot naramdaman mo? Dalawa, yung patapos na tsaka yung una. Lagi kang humingi ng tawad sa Panginoon. Pansamantalang ginamit kitang imidyo-mate. Gising ang diwa mo, hindi kita pinatulog. Yang kamay mo, ang tawag yan ay linis sa espiritual. Hindi yan nililinis ng physical na katawan, bagkus espiritual yan. Yan yung sinasabing pananalig at pananampalataya na sinasabi lagi ni Jesus, anak, ikaw ba ay manalig at manampalataya? Alisin mo ang takot sa puso mo. Dahil dito, sakripisyo to. Galing ka ng ospital, pinalabas yung anak mo dahil hindi nila makuha ang sakit. Kailangan pa niyan dumumi para makuha at matest. Abutin na yan bago pa dumumi. Baka bukas pa sa 3 araw pa. Hindi yan padudumi ng mga elemento dahil alam niya, pupunta kayo ng ospital ulit, babalik kayo. Kung 1 linggo siya hindi pinadumi, di 1 linggo rin siya magsasakit ng tiyan. Ilang taon pa lang yung kapatid mo? O 3 taon pa lang yan. Kawawa naman yung bata. Kaya gumagawa ko ng paraan para gamitin kitang imedium. Kasi kung gagamitan ko siya ng posporo, ililiyab yung posporo sa kanya. O gagamitan ko siya ng stick. Bata pa yan, 3 years old lang yan eh. Kaya ikaw ang ginamit kong imedium. Yang kamay mo, hindi mo kamay yan. Kahit nagsasalita ako at naririnig mo ako, yung stick, itong dalawang stick, positive, negative to. Isang spiritual at isang physical. Kaya 2 kamay pinagamit ko sa iyo ate. Ikaw ang magkakalas. Pansamantalang ikaw ang instrumento ng Panginoon Kristo. Lahat naman tayo instrumento ng Diyos. Manalig ka lang. Alisin mo lang yung takot at kaba. Huwag mong isipin na naglalaro tayo. Isipin mo, mapagpalang kamayan, pinahiram siya ng Diyos. Isipin mo, kanina umiinit yung stick sa daliri mo, biglang nawala, di ba? Masakit pa ba mainit? Etong kabila, physical mo to, masakit pa hindi? Mainit na lang. Itong spiritual mo, tawag dito spiritual. Kalas ng kalas. Tumawag ka sa Panginoon. Tuwing magkakalas ka ng sakit, laging sinasabi ng Diyos, humingi muna tayo ng kapatawaran para maging malinis ang espiritu natin. Kasi pag hindi tayo humingi ng kapatawaran, alam ni Satanas ang kahinaan ng puso mo. Kailangan mapailaw mo ang puso mo. Nananalig ka kasi. Ang tawag dito, buong puso tayo naniniwalang may Diyos sa puso natin. Buong puso tayo naniniwala sa atin na itong batang ito at kamay mo ay pinahiram pansamantala. Papantay ang daliri ng anak mo. Kita mo, 3 years old pa lang anak mo, haba ng daliri niya. Oh. Pakiramdaman mo yung kamay mo ate. Maniwala ka sa akin sa hindi. Pakiramdaman mo. Hindi natin makita kasi yung batang yan. Kasi bata pa yan eh. Bawal yan sa YouTube. Bawal yan sa camera. 3 years old pa lang, tatakpan ko pa yung mata niya. Matagal pa yan, mag-i-edit pa ako niyan. Kaya, hindi ko siya pinapatama ng camera. Anong pakiramdam mo sa kamay mo, te? Malamig, mainit? Mainit yung palad mo. Sige, banggitin mo lang ang Diyos. Habang nagkakalas ka ng sakit, habang nananalangin ako sa utak ko, sa mental telepathy ko, nakasentro lang sa yung kapangyarihan ng 2 daliri na binigay sa akin ng Diyos. Diyan sa daliri mo, sa paa mo. Sabi mo lang, humingi ka ng patawad. Tapos sabi mo lang, isa lang ang sasabihin mo sa Panginoon. Gayahin mo lang ako habang nagkakalas ka. Simple lang, kailangan makalas mo to ng 5 minutes. Sabi mo, Ama Jesus, Amang Nazareno, kami ang iyong mga anak. Ilay nyo kami sa panganib at masamang espiritu. Binigyan mo ako ng kapangyarihan. Kaya kayo ang manguna sa aking buhay. Amen. Hipan mo ng 3 beses yan na amin yung katawan ng anak mo. Hipan mo ng malakas. Lahat ng katawan niya. Amen. Yan. Tanggal ulit. 3 beses lang. Amen. Kahit iturok mo lang isip mo doon. Kahit hindi mo na idikit yung labi nyo doon sa dibdib ng anak mong 3 years old. Basta hipan mo lang ng amin. Tapos gaya mo ulit ako. Ama Jesus, Amang Nazareno. Bigyan mo ko ng kapangyarihan na makapagpagaling ng karamdaman. Salamat po sa pinagkaloob mo. Amen. Hipan mo ulit. 3 beses. Ama Jesus, bigyan mo ako ng kapangyarihan na makalusaw ng mga masasamang espiritu o masasamang elemento
lumayas kayo lumayas kayo. sa pangalan ni Jesucristo. Pangalan ni Jesus Cristo. Amen. Amen. Hipan mo. Ama Jesus, Ama Jesus, Amang Nazareno, Amang Nazareno, nananalig ako nananalig ako sa araw na ito. sa araw na ito. Nagagaling na ang aking anak. Nagagaling ang aking anak. Tulungan mo ako Tulungan mo ako. at humingi ako ng kapatawaran Kunin mo ang kapatid. ng buong puso't kaluluwa. Ang buong pulot kaluluwa. Maawa na po kayo. Maawa na po kayo. Humihingi ako ng tawad Hindi ako ng ng aking mga nagawang kasalanan ginagawang kasalanan sa isip, isip, sa salita, sa salita, at sa gawa. sa gawa. Amen. Amen. Hipan mo ulit. Hipan mo yung bunbunan ng anak mo. Hindi natin siya pwede patama ng video kasi masyadong Sige, tuloy pa. 3 years old lang yan. Matatakpan pa natin yung mata niya. Mag-edit pa. Matagal pa mag-edit. Anong pakiramdam mo sa kamay mo? Malamig po ito kamay. Lumalamig at mainit. Dahil yan si stick. Ito, pakiramdam mo itong gagalaw ko itong stick sa daliri mo. Mainit pa to, masakit. Masakit tsaka mainit. Yung masakit at mainit yung stick. Itong kabila, sa physical to. Wala na. Wala na. Isa na lang, konti na lang. Sige. Banggitin mo ulit ang Diyos. In Jesus' name. In Jesus' name. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Hipan mo ulit yung bunbunan niya. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Gumaling ka nawa. Gumaling ka na. Amen. Amen. Hipan mo ulit. Konti na lang. Isang digay na lang. Hindi, umidigay na ako. Ginagamit ko kasi ang katawan lupa mo para gamitin kasi hindi na mapapawak sa akin yung bata niya. Iiyak. Higi. As ng kalas. Hindi na natin patamaan yung mukha ng bata. Higi. Ulitin mo ulit. Ama Jesus. Ama Jesus. Amang Nazareno. Amang Nazareno. Kami ang iyong mga anak. Kami yung mga anak. Ilayo nyo kami sa panganib Kami sa pangalan. at masamang espiritu. Masamang spirit. Binigyan mo ako ng kapangyarihan. Ayan mo pa kami. Kaya kayo Kaya kayo ang manguna ang mga sa aming buhay. amin mo. At ganun din sa batang ito. Lumayas ka, Lumayas. masamang espiritu, Masamang spirit. sa pangalan ni Jesus. Pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Hipan mo. Amen. Amen. 3 beses. Amen. Amen. Hipan mo ulit yung mga karamdaman niya sa buong katawan niya. Amen. Amen. In Jesus' name. In Jesus' name. Amen. Amen. Anong pakiramdam mo sa kamay mo? Malamig po. Malamig na. Gagalawin ko ulit yung stick. Mainit to, masakit. Mainit po. Ito. Mainit po. Perehas na mainit. Huminto mo na. Hinto mo ng kamay mo. Salamat sa Panginoon. Sabi mo, Panginoong Jesus, Panginoon Jesus. Amang Nazareno, Ama sa langit, ako po sino magpakilala sa Diyos? Ako sino? Ikaw, sino ka? Ako si LB. Lahat LB Avenue. ay nananalig ako Nanalig ako na ginamit mo ako na ginamit mo ako instrumento instrumento upang makapagpalis upang mapagalis. at upang makapagpalis Upang mapagalis ng mga masasamang ng masasamang elemento at espiritu espiritu. o nagbibigay ng sakit Bibigay na sakit sa aking anak. sa aking anak. Tulungan mo ako, Tulungan mo. Ama, Ama. in Jesus' name, In Jesus' name. sa pangalan ni Jesus. Pangalan ni Jesus. Amen. Maraming salamat po Maraming salamat sa paggamit niyo sa aking instrumento. sa paggamit sa aking instrumento. Amen. Amen. Dilat. Masakit to, mainit. Mainit po. Ito. Mainit. Very good. Babaan pa. Titingnan natin.